Samantala, tinanggap naman ng mga magsasaka ng bigas at tabako sa Mangaldan ang mahigit 2,400 bag ng pataba na may katumbas na halagang aabot sa 3 milyong piso mula sa Department of Agriculture. Kabilang ito sa Rice Production Fertilizer Support Program bilang tulong sa produksyon ng palay. Ayon sa lokal na pamahalaan, malaking tulong ang libreng pataba lalo na sa gitna ng mataas na presyo ng abono sa merkado na patuloy na idinadaing ng mga magsasaka. Tumanggap rin ng 67 na bag ng pataba at ilang pesticides ang mga kooperatiba ng tobacco growers sa bayan. Samantala, matatandaan sa premyo ng IFM News Digupan sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG noong Nobyembre ang kinakaharap na pagkaantala sa delivery ng pataba sa mga magsasaka sa rehiyon, bagay na patuloy na inaaksyonan naman ng tanggapan. IFM News. IFM News. IFM News.